Yan guys, so yan. Wow! Wow! Yan guys. So may ilaw na ang ating, pero bago yan, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. So welcome back to my channel. So ngayon gagawa tayo ng lights para sa ating betta fish gamit ang LED module. Tapos meron tayong ano dito guys, gamit natin itong 12 volts, itong lumang charger guys. Tara! A few moments later. Yan guys, so inilagay na natin dito guys. So, pailawin na natin. Yan. Wow! Wow! Yan guys. So may ilaw na ang ating fish tank.
So yun guys, so tapos na natin gawin yung ating lights ng ating betta fish. So maraming salamat sa panonood guys. So sa hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na kayo at hit na rin ang notification bell icon para maging updated kayo sa mga videos na aking ina-upload. So salamat guys, bye bye.